Sugatan na isang lola sa Maynila matapos palakulin ng isang tricycle driver. Ang hinala raw kasi ng suspect, mangkukulam ang lola. May unang balita si Jomer Apresto. Naliligo sa sariling dugo. Ganyan na nakita ng kanyang anak ang isang lola sa San Miguel, Maynila. Ang biktima, pinalakol sa ulo matapos umanong mapagkamalang mangkukulam. Sa kuha ng CCTV sa barangay 438 nitong Martes ng umaga, nakita pa ang sospek na umaaligid sa biktima na papunta sana sa bahay ng kanyang anak. Hindi na nahagi pa mga sumunod na pangyayari pero dito na raw biglang pinalakol ng sospek ang lola. Ayon sa polisya, matapos ang insidente ay agad namang nahuli ng mga tiga barangay ang sospek na isang tricycle driver. After uh, i-review yung CCTV ay uh, nakita yung uh, sospek na siya yung responsible na pumalo o nanaga doon sa kanyang ina. Ayon sa sospek, wala naman siyang intensyong patayin ang matanda. Binigyan ulang siya ng disiplina. Hindi ko talaga siya papatayin. Sabi ko sa kanya, Nay, isipin niyo, Nay, wala kaming pinakaiba sa mga anak mo na nagaanap buhay. At bakit ganun po? Bakit yung naghanap buhay pa ang subukan mong kulamin? Malakas daw ang kanyang kutob na mangkukulam ang lola dahil bigla na lamang siyang nakararamdam ng hilo at parang masusuka. Ang boses lamang din ng matanda ang kanyang naririnig na tila nang aakit pa umano. Siniguro ko muna kasi si lola kasi siya Masama kasi yung mapangusga. Iniisip ko muna kung ano yung ginagawa na ito. Magigipagkaibigan. Pangga siya natumbok ko yung mga gusto niyang mangyari. Gusto niyang mawala yung kalulu sa ko sa katawan ko. Inunaan ko na siya. Tumanggi naman magbigay ng pahayag ang matanda na nakalabas na ng ospital. Sabi ng polisya, inaalam pa nila kung dati na bang may kaso ang sospek at kung gumagamit ba siya ng ilegal na droga. Sinampahan na ng reklamong frustrated murder ang sospek. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.